Idol Kai Wins, thank you so much sa patamsak. Idol Kai Wins, thank you. Salamat sa patamsak. Itutur kita, Idol Kai Wins. May isang tamsak nga. Naka-highlights na ba? Rudy Reheta with autism. Hola, hola, hola. Where are you from? Sir Rudy. How are you, Sir Rudy? Sir Rudy, I'm walking around outside. Kapitana Venosa, yahoo! Maglalakad ako, Kapitana. Hala pa more. Dinig nyo ba ako? Kapitana, dinig mo ba yung maganda kong boses? Yan, Kapitana! Maglalakad tayo, guys. Maggala-gala tayo kahit saan. Yan, tambay lang, cooking. Siguraduhin mo ha, Kapitana, nakatambay ka ha. Pag may viewers ako dyan, nandiyan ka pa rin, no? Ayan, salamat sa patambay, Kapitana Venosa. Maglalakad tayo guys dito sa labas. Yan, tambay lang, cooking. Okay, thank you so much sa patambay. Kapitana, thank you so much. Steve Butso, my friend. Sir Steve, how are you? Sir Steve, where are you from, Sir Steve? Wala nang tago na. Ha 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 ha. Ang landi ko, Kapitana. Ganitong mga building dito, Kapitana, tingnan mo, yung mga building dito sa Hong Kong. Yan. Meron yung mababa, meron yung maliit, meron yung malaki, ganun. Alam mo yun, meron yung katamtaman. Sir Steve, how are you? I'm from Phuket, Thailand. Thank you so much. Sir Steve Butso for coming. Thank you so much. I'm here in Hong Kong, Sir Steve. Sistine Health and Beauty Tips. Thank you so much sa pamember. Di ko alam na member kita. Yes, Sistine. Thank you so much. Maglalakad tayo dito. Ganito yung mga building dito sa Hong Kong, guys. Oh. Meron yung maliit, meron yung malaki, meron yung katamtaman. Alam mo yun? Alam mo yun, Sistine? Thank you so much, Sistine, ha, sa pamember. Thanks so much. Sir Steve, Butso. Why you're laughing? Sir Steve. Thank you so much, guys, for coming. Thank you so much. I'm walking around outside. Neel Tour, Sistine. Yan. Thank you so much, guys. Sistine, anong nangyari? Ba't ang dami kong tour, Sistine? Yes, Sir Steve. Welcome to my live stream from Thailand. Guys, please support and connect each other, guys. I'm walking around outside, Sir Steve. Do you have any updates on Frisbee, the Hobgoblin Waffle, Flipper Hunchback, Mantis Albanitic, Quasimodo? Sir Steve, I'm sorry about that. I don't know about that. I don't have any updates for that because I don't know what is that. Sir Steve, yan, Sir Kai Wins Vlog, Idol, thank you so much. Mega shout out po sa lahat from Kai Wins Vlog. Yan, Sistine, thank you so much. Yan, Sir Steve, why are you laughing, Sir Steve? Oh, you see this one is green. So I need to go. Where's the way going down? I don't know. Oh, maybe here? Maybe here on the left side? Okay. Sir Steve, welcome to my live stream. Please support and connect each other, guys. This is the building here in Hong Kong. Sir Steve, why are you laughing?
Lalabs with Abby channel, welcome to my live stream. Lalabs with Abby channel. Sir Steve Butsa, welcome to my live stream. Sissy Coys with Abby. Sis Steinhardt and beauty tips while you're laughing. Sis Stein, Sis Stein, Sis Stein, guys, shop spaces for sale. Sir Steve, do you have money? You can buy this one. You can buy this building for sale. For sale to let. For sale, shop spaces. Oh, Sir Steve, do you have money in there? Do you have more money? You can buy here, this building. It's too high, Sir Steve. If you go up and plan to fall, bubulol ako, guys. Hindi ka alam tuloy sasabihin ko. Sir Steve, if you want to go up there on the top and you want to fall down here, okay, you can do it. and then say I am the superhero. Taon, lalo si Tabi, tinig ba ako? Parang dinig ba ako? Naka-earphone kasi ako eh. When you go up on the top and then you're planning to fly here and say, I am the superhero in the world. Sinong tawa ng tawa? Si Koy Abby. Di ko alam tuloy ang tinatawanan ako ni Sisi Koy Abby. Sir Steve, you can connect to my Sisi Koy. You can connect to my very supportive Sweet Abby channel. Very, very supportive. Frisbee, the Hagaway, Wapo, Flipper Hands, Back Mantis, Alabama. Big Quasimodo is like a caged bobcat pot. What is you talking about, Sir Steve? I don't know. Maybe you can ask with Abby channel. Maybe knows it. Sir Steve, you're laughing. Sisi kayo sweet Abby. Why you're laughing, bot? Why? I don't know which way is this one. I don't know which one I can go. Malinaw ang boses mo. Malinaw pala, no? Dinig ka, Sisi Koy. Yan, salamat. Sisi Koy with Abby channel. Introducing today's 20CH. Thank you so much for coming, my friend. How are you? Where are you from, my friend? Where are you from, my friend? Thank you so much. Guys, please support and connect each other, guys. Please support each other. Coffee Lin, so that's why I smell some coffee. So when I see this one, there's a Coffee Lin. I'm walking around, guys. I am going somewhere. I'm walking around here outside and I'm go anywhere. Yan, si Kuya Abby. Lalabs, hindi ako mag-stream yard ngayon kasi katatapos lang yung ko. Part-time ko, pagod. Kaya nag-direct ako. Sisila Bobby. Yan guys, thank you so much for Steve. Sisi Koy Sweet Abby, thank you so much. Sis Stein. Yan, sino pa ba mga fans ko dyan? Wala na ba? Wala na akong mga fans dito. Sisi Koy, wala na akong fans ko. Na lang nag-isa, natitirang fans ko. Sir Steve. Fly away, confusion fly. Your wings will never let you fly. Fly away, Cisco Sweet Abby channel. Woo, woo, woo. Sisi Koy, nasa ano ka pa ba? Nasa probinsya ka pa, Sisi Koy? Wala ako B8 kaya di ako makaakyat. Nasa probinsya ako. Hanggang kailan ka dyan, Sisi Lab? Hanggang kailan ka sa sa probinsya? Ayan o. Naglilinis sila ng
always come. Sir Steve Butso, thank you so much. Sir Steve, welcome to my live stream. Asmenza, thank you so much for coming, Asmenza. Asmenza, Sir Steve, thank you so much. Cecilia Bobby, thank you so much. Please support and connect sa other guys. One moment in time. So always sing it, guys. Kapitana Venosa, yahoo! Ang ingay ko. Why I'm so very noisy here outside. April pa uwi ko Manila, Sisikoy. Sana all bakasyon na lang, Sisikoy. Happy. Guys, please support sa other guys. Yan, Sir Dan, thank you so much for coming, Sir Dan. Yan, hello, Sir Dan. May love shout out to all from Sir Dan Adventure. Guys, ganito yung mga meron din parang street din ng para sa atin lang din. Nahiya ako magganyan, baka mamaya magalit sila. Yan guys, lakad-lakad tayo guys. Pagod ako. Yan, bukas Lunes Santo na Sisikoy. Kaya nga Sisikoy, kaya magbago na tayo. Yan, thank you so much for coming, Sir Dan. Bahala ka dyan. Kapitana. Pagod ako. Daan natin sa ungol. Ang pagod. Bahala ka dyan. Yan, Sir Dan, thank you so much. Ayan, Asmenza, sir, thank you. Where are you from, Sir Asmenza? Sisilap, Sweet Happy, thank you so much. If you wake up in the morning and la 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 loves Kuya Raf, thank you so much for coming. Guys, please type guys. Type nyo lang yung yung pangalan nyo. Ibaba ni Nightboat. Or type Gandang Anikal. O type Gandang. Asan na akong part? Saan ng building? Naligaw na tayo guys. Chelvan TV sis, thank you so much. Morning pa pala. Ayan. Hapon na dito sis Chelvan TV. Ano na, nung oras na ba? 6:31 PM na dito. Sana Hong Kong, same time Pinas. Same Pinas time. Tamshik Lalas, thank you so much Kuya Raf. Lakaran lang beauty mo, Sisikoy. Sisikoy. Nalab sabi, dang ko sa pagod ko. Pagod ako. Tapos ko ng part-time ko. Wala kasi akong time mag-StreamYard mamaya kasing layo pa ng biyahe ko. 2 hours pa. Yan, sige, panoorin natin to. Thank you so much, Shelman TV, for coming. Thank you so much. Labs. So welcome to my live stream, Kuya Raf. Ayan, sa Yannick Creature 2.0. Thank you so much for coming. Guys, please support and connect each other, guys. Yan, thank you so much, Sir Dan Adventure. Yan, guys. From Sweet Happy Channel. Baida Jacob. Melina from Baida Jacob. Guys, nagpapasa lang ako ng comments nyo, This is from Baida Jacob. Napatingin tuloy yung dumang dalawang Pilipino at Pilipina pasaway. Yan, nagpapasa lang ako ng comments nyo, Ayan, napasama tuloy sa inyo si Chelvan TV. Napatingin tuloy yung napadaan sa akin. Mga pasaway itong mga to. Nagpapasa lang ako mga comments nyo, Lalabs by the Jacob. Si Chelvan TV. Ayan, nakita ka. Nakita nga ako, si Sikoy. Bahala kayo dyan, Nagbabasa lang ako mga comments nyo, Ito, double deck sa mga bus dito. Double deck. Ayan, double decker bus.
Baka kayo tumingin sa akin. Ah! Ha, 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 ha. Sis Yalvan TV, ano tuloy? Napasama sa inyo. Lalabs by the Sisi Koy Sweet Abby. Yan, Sir Dan, buti Sir Dan, hindi napasama sa inyo sa Hala, ano na to guys? Ano na to? Anong tawag na doon? Sabay-sabay na? Damay-damay na to. Guys, please support each other guys. Lalab Moonshine Vlogs. Lalab Moonshine. Moset ka lalabs. Guys, ito, may tram dito. Ayan. Tram. Meron ding motorcycle, taxi. Yan. Yan, Sweet Abby Lalab, Moonshine Lalabs, yahoo! O bakit saan na ako dadaan? Wait, naligaw na tayo guys. Wait lang. Saan na yung bus ko? Sa kabila kaya ako? Sa kabila ano? Saan na ba tayo? Ay, ito, dadaanan ko pala to. Ay, ganun pala yun. Okay, go. Go, go, go. Lalab Moonshine, whitey pa mo. Ay guys, dito yung tram, tingnan nyo yung tram. Gutsi Ancora. Ayan, si Yalvan TV, mapaola laha. Ano? Mapaola laha talaga. Si Yalvan, napatin yung babae. Pasaway talaga ako. Yan, Lalab Moonshine. Mapaola laha talaga. Sis Yalvan TV. Guys, thank you so much for coming everyone. Ingat lagi dyan lalabs from Moonshine. Thank you so much Lalab Moonshine. Ikaw din. Nagbabak ako guys. Ang bilis kasi. Moset ka lalabs. Sabi ni Lalab Moonshine. Moonshine lalabs yahoo from Sweet Abby channel. Guys, please support each other guys. Sir Steve Batsa, thank you so much. Guys, nagbaba ng link si Lalabs Yalvan TV. Please support each other guys. Please connect each other. Hello Lalabs, mega love you. Mega love you too. Ang kwapo nito guys. Yan, Lalab Moonshine, thank you so much sa pa-heart dyan. Ayan. Yan, thank you so much guys. Baka mag-ano lang tayo. Mag 1 hour lang ako, 2 hours. It depends to the moon. Sige, dyan lang kayo. Yan, Lalab Moonshine, thank you so much. Lalab Moonshine, tingnan mo yung tram dito. Ganyan o, tram. Meron sa baba, meron sa taas. Yan, thank you so much everyone. Kanta na lang ako guys You are my song, playing so softly in my mind. I'm rich for you. Pwede ba mag-pin dito, Lalabs? Baka kasi mawala. Baka kasi ma-exit ko, naka-direct kasi ako. Pag-direct, Lalabs. Pwede ba mag-direct, Lalabs? Kuya Raf? Ay, pwede bang mag-pin? Pag-direct live, di ko tanda, baka kasi mawala ako eh. Baka ma-exit ko, mapunta ako sa link. Baka mapunta ako sa link, ma-exit ko tong direct live ko. Yan, Kuya Raf, Lalabs. Yan, salamat guys na nakatambay dyan. Na 3 people million in the house. Kunin ko lang yung nakalimutan ko kinuha yung aking, wait lang. Kunin ko lang yung ko. Yan, Lalabs Moonshine, thank you so much, Lalabs. Wait lang, ayusin ko lang, nilabas ko kasi yung nakalimutan ko tinanggal. Wait lang, guys.
Yan guys, magbabas tayo guys. Punta tayo sa bahay ng kaibigan ko at kukunin ko yung ano. Kasi nagbakasyon sa Pinas siya. Nagbakasyon sa Pinas. Eh may bibigay siya sa akin. Bibigay niyang mga laking airplane oh. May bibigay sa akin kasi. Yan, thank you so much for people me in the house. Parang gwapo yung naka-black saan. Oh, gwapo nga lalabs. Hindi naman siya maganda, ikay gwapo. Ayan oh, lalabs, hindi ka maliligaw dito kasi meron siyang ano. Merong ano, may English saka Chinese. Yan ah. Maganda dito sa Hong Kong. Hindi ka maliligaw ba? Yan, sis Franz V, thank you so much for coming. Mega love shoutout din sa'yo, sis Franz V. Yan, Lalab Moonshine, thank you so much, Lalab Moonshine. Baka mag 1 hour lang ako or 2 hours. Depende Lalabs. Yan, thank you so much, sis Franz V. You are my song, playing so softly in my mind. Mag-aantay tayo ng ano, ng bus. You are my song. Thank you so much guys sa mga nandyan. Thank you so much. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. La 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 la. Yan, okay lang mga lalabs. Kung busy kayo, okay lang. Kasi maganda yung kahit lalabas-pasok, okay lang yun. Yan, salamat sis Franz V. Yan guys, oh yan. Ito na ipapakita ko sa inyo. Yan, salamat sis Franz V. Ikaw din, ingat din lagi. Yan, EL3. Hello everyone. Hello everyone from EL3. Thank you so much, Sir EL3. Wala na akong boses. Thank you so much, Sir EL3. You are my song. Guys, please supportan ko nag-soldier guys. Sir EL3 he dropped his link. Yan. He dropping his link guys. Please supportan ko nag-soldier. Thank you so much. Guys, thank you so much sa mga nandyan. Thank you so much sa 3 people million in the house. You are my song, playing so softly in my mind. I reach for you, you cannot so far. I hope and I wait for you and for someday. Thank you so much guys ha sa 2.4 million in the house. I always thought you were the best. I guess I always. Parang dadanatang 971 sa ano, wait nga. Parang dadanang 971 sa Jordan, Austin Station. So 1350, 970, 9... Guys, hindi kayo maliligaw dito, lalabs mo siya, no? Kasi meron siyang merong mga place kung saan ka bababa. Saglit nga, tingnan kung bababa yung ano sa Kowloon, West Kowloon. Crossing, Jordan, Austin Station, 971. Austin Station, pwede akong bumaba dito. Saka yung isa naman, Jordan, Austin Station. Austin Station nga ako bababa, pares lang. Yan, thank you so much. Kayo pala yung nandyan. Tignan ko yung viewers ko. O bakit wala? Tag-zero ng viewers ko. Lalab Moonshine, sis Fansby. Thank you so much. Yan, hayaan mo lang mag-zero yan. Marami ding papasok dyan. Now, you are my song, playing so softly.
and I faith. Yan, Sir Dan, tawa ng tawa, Sir Dan, no? Bakit ganun? Nag-zero ako dito, tapos, andyan naman kayo. Ito, double decker bus, oh. Yan, Sir Dan, thank you so much. Guys, please support each other, guys. Nagantay ako ng bus. Yago. Alam, memorize na kanta, guys. How can I but true enough without you? If you have lived without you, la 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 la. Kanta na lang ako, guys. Sir Dan, mega love shout out from France P. How can I but you enough without you? If you can live without you. Kanta na ako, guys, ha. I never thought that you. Hala kong ano. Ayan, my friends, Fakira, thank you so much for coming. I'm waiting bus. Yan, guys, thank you so much, Sir Fakira, for coming. Thank you so much. How did you know I needed someone like you in my life? Guys, Fakira is dropping the link. Please support and connect each other. Guys, mamaya ko kayo balikan, guys, later. I'm going to watch your videos later, Fakira, because I'm just do direct live. I have only one phone here. Thank you so much, guys. I'm waiting my bus. I'm waiting the bus, guys. Thank you so much, everyone. Sa 3 people in the house. You are my song, playing so softly. Where are you from, Fakira? Thank you so much for coming to my live stream. I just do 1 hour, 2 hours, something like that, my life. Thank you so much, everyone. Guys, please support and connect each other. Thank you so much. You are my song, playing so softly in my mind. I reach for you. It seems not so far. I hoped and I prayed for you, for someday to know down inside you are mine. Guys, sino kayang dalawang nandyan? Ayan, umalis na silang lahat. Ano ka ba? Na-highlights ko ba? I can see the pain living in your eyes, and I know how hard you try. You deserve to have so much more. I don't wanna let you down. I don't wanna lead you on. I don't wanna hold you back. Sir Dan Adventure, thank you so much, Sir Dan. Where you are belongs. You could never ask me why. My heart's on disguise. I just can't live a lie anymore. Fakira is dropping the link. Please support and connect each other, guys. Thank you so much. Guys, I'm going to watch our video after my live, guys, because this is direct live.
If I visit your link, so maybe I exit my live. This is the long bridge. I'm waiting my bus. Thank you so much, Sir Dan. My bus is coming. I can see the pain living in your eyes, and I know how hard you try. You deserve to have so much more. I don't wanna let you down. I don't wanna lead you on. I don't wanna hold you back from where you might belongs. You would never ask me why my heart's so disguised. I just can't live the life anymore. I would rather hurt myself than to ever make it cry. Sir Dan, thank you so much. Ato na, parating na yung aking bus, Sir Dan. I just can't live the life anymore. Ato na yung bus ko, 970. Hindi ka maliligaw dito kasi merong mga bus. Kaya 970, merong mga number ng bus. Kung saan yung punta. Yan, Sir Dan, thank you so much. Sa taas tayo para makita yung view. Ano yun? Idol Lions, thank you so much, Idol Lions. Idol Lions, thank you so much, Idol Lions. Wala tayong stringer ngayon kasi tatapos yung ano ko, sideline ko, pagod. Yan. Ano yung ilaw? Bakit may ilaw? Ba't may ilaw? Saan galing yung ilaw na yan? Ba't may ilaw? Idol Lions. Hindi ko maayos, Idol Lions. Ano ba to? Huwag kang tatalon. Yan, Sir Dan. Thank you so much, Sir Dan. Ba't may ilaw against the light? Dito na nga lang. Siguro walang ilaw dito sa loob. Wait lang. Yan. Ito na lang. Yan. So, papasok na tayo sa tunnel. Boom, boom, boom. Yan. Ano ba itong ilaw na nasa gitna? Ito. Nasa Butan. Kanina no problem. 20 minutes live lang naman yun. Kasi ano lang yun, quick live lang naman. Ano bang ilaw na nasa gitna? Yan, ganyan na lang. Okay na yan. Okay lang yun, Idol Lions. Thank you so much ha, sa mga nakatambay dyan. Reflection yan sa isang sasakyan. Counter floor. Kakasil. Ano ba yun? Okay. Clear ba yung ano? Boses ko, Idol Lions? Idol Lions, clear ba yung ano? Naka 30 minutes na ako.
Direct live ako, Idol Lions, kasi hindi ako makapag-stream live ngayon kasi pagod ako. Saka wala akong oras kasi 2 hours ang biyahe ko eh. Sa windshield yan, reflection. Ah, kaya pala. Clear Lions. Ayun o, may ilaw na naman dyan. Idol Lions, clear ba yung ano, yung voice ko dyan? Ito yung pinakamataas na building dito sa Hong Kong. Ayan o, yan. High 100. Ayan yan. Ito yung pinakamataas dito sa Hong Kong, Idol Lions. Okay lang ang audio. Okay. Ito yung pinakamataas dito sa Hong Kong. High 100. Na building. Yan. Ano ba ito? Bakit ganyan? Idol Lions. Ganyan na lang. Yan, Sir Dan. Thank you so much. Oh, ang laki ng moon. Hindi ko na ipakita sa inyo mamaya. Parang nasa Pinas lang din ako, no? Yan o, mga bus stop yan, no? Yan, mga bus stop. Yan, Idol Lions, sawa ng tawa si Idol Lions. Hindi ako makanta dito kasi maingay dito sa bus. Yan, ang ganda yung mga building. Yan, ito maliwanag. Salamat sa nakatambay ha, sa 3.4 million in the house. Sir Lion, medyo shout out from Sis France P. Bakit ganyan? May reflection yung ano. Ito, walang reflection. Idol Lions, tawa ng tawa. Baba na ako, isang station lang. Inimit ko yun. Nagluto daw ng dinuguan, tapos mga gulay ba. Lalabs Kuya Raf. Sasakay pa ako ng isang bus mamaya. Pagod kayang biyahe. Ayan. Ba't ka nun? Yan, uwi ka na. Mamaya Kuya Rafi, meet ko pa yung ano. Ito yung katabi ko. Ay, hindi. Sa kabila. Mamaya pa Kuya Rafi, may meet pa ako. Ayan. Idol Lions. Lalabs Kuya Raf. Thank you so much. Ayan, Lalabs. Thank you so much, Lalabs. Baba na tayo. Maganda kayo ng ano, view paggabi. Ayan, Idol Dodge TV, thank you so much. 71 Cowboys, thank you so much. Dito tayo. Guys, hindi ako makapag-stream yard ngayon kasi galing ako sa ano ko. Sa trabaho ko, pagod. Baba na tayo kasi baba na ako sa next step. Doon ako sa taas. Yan, Idol Dodge TV, thank you so much. Idol Lions. Lalabs Kuya Raf, ito yung driver. Saan ang punta mo? Imimit ko si si Mami Lolit. Kasi kararating niya galing Pinas, marami siyang pasalubong sa akin. Hindi ko kasi nakuha nung linggo, hindi ako nakalabas kasi tinamad ako, late ako nagising. Hindi ka maliligaw dito kasi meron nakalagay diyan, no, baba. May may Chinese language sa English. Yan, Idol.cv. Thank you so much for coming, Idol.cv. Pagod ako, Idol.cv. Hindi ako makapag-stream yard ngayon. Kasi 2 oras pang biyahe ko eh. Meron kasi nga akong work kanina. Ayan. So, try kong mag-direct. Dito tayo ngayon sa harap. Yan yung driver.
O, diba? Pababa tayo. Yan, thank you so much guys sa mga nandyan. Lalabs Kuya Rab, 71 Cowboys. Hello, how are you? 71 Cowboys. Where are you from? My friends, 71 Cowboys. Guys, bababa na tayo. Sasakay pa ako kasi sasakay pa ako ng isang bus. Pero mimit ko muna yung yung kaibigan ko. Pasok tayo sa mall. Ay. Natusog yung lalaki. Ito, papuntang airport. Ay, malapit nang matapos to. Malapit nang matapos tong building. Bagong building to eh. Yan, nag-love shout out po sa lahat from Dodds TV. Tinanghali na naman si host Whitey din. Ano ba? Idol Dodds TV. Anong oras ako nagising? 1 o'clock ako nagising. Then nagising ako ng mga 7:30. Nakatulog ulit ako. Tapos, nag-cellphone ako saglit. Tapos natulog ulit. Nag-cellphone, nakatulog ulit. Ayan. Alauna na ako nagising. Yan, whitey pa more. Yan guys, thank you so much guys sa 3 people million in the house. Yan, so hagdan kaya tayo, magli-lift tayo. Ayun na, mag-lift na lang tayo kasi merong baba. Dinamad ako maglakad. Wait, dinamad ako maglakad. Ay, kakapagod guys. Bye. Ayan, pasalubong, tinabal, bulad, alamang host. Adal Lions Mix Vlog. Guys, tignan nyo yung mga building dito. Parang ano lang din, Pinas lang ba? Yan o, mga building ba? Merong mga building dito na pantay-pantay. Alam mo yun, meron yung maliit, meron yung malaki, meron yung katamtaman ba? Diba? Bongga. Bongga! I can see the pain living in your eyes. And I know how hard you try. Kantahan ko na lang kayo guys. He deserves to have so much more. The Lions Mix Vlog. Shouty. Para di kayo maboring dyan guys, no? Kakantan muna ako. Habang wala akong babasahing comments. Uy, ang ganda ng bagong gawa, oh. Guys, bagong gawang building to. Ay, malapit nang matapos. Ganda ng pagkakagawa, oh. Yan, Idol Dodds TV. Tawa ng tawa. Ha. Ganda rin dito, guys. O, tingnan niyo. Yan, guys. Thank you so much, guys. Sa 2 people, million in the house. Sa Idol Lions and Idol Dodds TV. Shout out! Guys, ang daldal ko kahit saan. Ay, guys, may pogi. Pogi ba sa inyo yan? Pasaway ako. Kantahan ko na lang kayo. Wala akong binabasa. Wala nga akong... Ito, ang gwapo. Lahat na lang dadaan gwapo. Sige, gwapo na lahat. Di mo na masabing maganda yan. Kasi lalaki, ano ba kayo? Park. Ay, may tricycle din ba dyan, host? Merong tricycle dito. Idol Dodds TV, pero ano siya? Pero hindi siya tricycle na kagaya sa atin. Ang tricycle nila dito yung bicycle na may sidecar. Na may ano siya, sidecar, yun ang tricycle dito. Pero ano siya, bihira mo yun makita mo lang sa probinsya. Yan, Damailin Channel, thank you so much for coming. May moderator ka na po, Damailin Channel. Yan, thank you so much sa like 13. Guys, ang ganda guys, oh. Yan ang ganda ng view guys pag gabi. Okay lang yan, basta may nakatambay. Idol Lines, Idol Dodds TV. Shout out. Ang daldal ko. Ang cute ng aso, oh.
I can see the pain living in your eyes. Hello, evening from Bukidnon, Mindanao. Welcome to my live stream, Ma'am the Mylan channel. I can see the pain living in your eyes, and I know how hard you try. Suman na pinirito pasalubong. May suman ba na prinito? Idol.cv? May suman bang prinito? Yan, suman na prinito. Yan, thank you so much guys sa people million in the house, sa 3 million, dyan. Ito, sa iba siya nakatingin. Nag-stop ako, tumigil. Kita mo yung babae? Kala niya bida-bida sa daan eh. Hindi sa nakatingin sa daanan niya eh. Huminto ako, hindi nagulat. Shouty, ayun, umalis na silang lahat. Sa Idol.cv na lang nandyan. Okay lang yan, Idol.cv. Labas, pasok, maganda yan. Pasok tayo sa mall. Meet ko lang yung kaibigan ko. Idol.cv, magla-live ka? Mamaya? Idol.cv, magla-live ka mamaya? Ayan, may pumasok na isa. Sino kaya to? Idol.cv, magla-live ka? Yan, 47 minutes na ako. Tinamad ako mag-edit ng ano ko ngayon. Try nating dumaan dito. O kaya doon, saan ba? Wala akong ano. Dito na lang, wala akong... Ay, tama ba? Dito ata. Idol.cv, magla-live ka? Uy, ang cute nun. Lahat na lang cute. Lahat na lang dumadaan sa akin cute. Nag-update lang po ako kanina, host 1 hours. Hindi ko napansin kasi late na. Anong oras yun na Idol Dods? Kasi kanina, tulog nga ako, di ba? 1 o'clock ako nagising. Pero mamaya mag-live ka mamaya. Pwede ako makyat. Pero wala tayong sounds card. Kagaya pa rin kanina. Ay, nung time na umakyat ako sa'yo. Init ng pag-ibig, ating pagsaluha. Kung mayroong hahadlang, di ko papayagan. Kung mula sa puso ay tunay ngang ganyan. Nais ang laging yakap-yakap, yakap na sana'y walang wakas. Ay, bakit saan ba ako dadaan? Init ng pag-ibig, aking pagsaluha. Thanks, Sis Francine. Sis Francine, hindi ko talaga na-chechimpuhan yung live mo minsan. Ayan, guys. Thank you so much, guys, sa labas-pasok. Ikaw ang aking tanging yaman, natil gusto na sumpungan aking likha mo, talikha.
kagandahan. Pagkatapos nyo po mag-live kanina, nag-BG lang po sa LS nyo. Saka mo nag-LS. Ay, salamat, Idol Dodds TV. Pero mamaya, Idol Dodds, magla-live ka mamaya. Mag-live ka, kita ko mamaya anong oras na ba? 7, 8, 9, mga 10, no, 10 p.m. siguro, Pinas time. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Alas 5 dyan sa inyo, 5 p.m. 20 minutes lang yung live ko kanina. Dito na tayo sa mall. Yan, thanks sis Francey. Layo na nang narating mo, host. Maligaw ka na yata. Hindi kasi galing ako dito. Dito ako galing, yung una kong amo. Kaya hindi ako maliligaw. Maligaw man ako sa landas ni Dodds TV. Ito yung airport papuntang ano. Ito yung airport. Ito yung MTR papuntang airport. Maligaw man ako. Maliligaw ako kay Idol Dodds TV. Daming mga nakaupo doon, mga Pinay. Naantay yung mga yung mga curfew nila bago umuwi. Ayan guys, thank you so much guys ha, sa 3 people me in the house. Jensen Walker! Thank you so much for coming my friend. Where are you from, Jensen Walker? How are you my friend Jensen Walker? Thank you so much sa patusok. Kuya Raf Lalabs, thank you so much. Ang taas ang taas. Guys, thank you so much guys ha sa mga nandyan. Lalabs Kuya Raf, thank you. Ikaw. Ay, wala tuloy akong alam mga memory sa kanta pag wala akong binabasa. Ikaw ang ibigin ko. Wala ako dito, Lalabs. Saan ka, Lalabs? Kuya Raf. Linit ng pag-ibig, ating pagsaluha. Kung mayroong hadlang, di ko papayagan. Kung mula sa puso, Idol Dodds TV. Nasaan kaya si ate? Hanapin ko ngayon sa akong kaibigan para mahiram natin yung card niya. Saan kaya si ate mine? Di kasi ako mapasok guys kung wala akong wala akong card. Patay tayo nito. Akitin ko yung guard para makapasok ako. Akitin natin yung guard para makapasok ako. Kindatan natin. Wala tayong mahanap. Guys, nasa likod mo. Kuya Raf, wala tayong card. Sige, landin natin tong kong guard. Natin kung papasukin natin. Papapasukin tayo. Itong guard. Chris Wonder, last, my friend, thank you so much for coming. How are you? Where are you from? Chris Wonder, last, thank you so much, my friend. Thank you so much. Chris Wonderlast, how are you, my friend? Excuse me, Tower 1, 7B. 7B, you go Yes. home? No, my friends, I just get something. Yes. Yes, sir. That's powerful. Thank you. Oh, kita nyo, kinintatan ko lang siya. Pinapasok ako. Lalabs Kuya Raf. Naku, mawawala na ata tayo ng signal sa lift.
Huwag sana. Hindi muna tayo mag-iingay. Ay, nakita niyo ako sa ano? Sa harap. Ayun. Lalabs Kuya Raf. Akyat tayo. Nakita niyo na. Akin talaga ang guard. Akin talaga ang guard. Dito na muna ako. Nakita niyo tuloy ako. 7B. Yan. Ay, mas yan. Tatago muna tayo guys. Yan na lang. Yan na lang, tingnan niya. Hello, me. Hello. Hello, sir. Thank you. Makamukan One minute. Ay, siguro ka di kagaya. Ada sa ko na Naka-flashlight pala yung ano ko, me. Yung Nakasilaw. when nga rin nakasilaw. Nakasilaw? When in rahit ko di ko na di. Ajay? Di nagalaret ko yun. Ka. Oh, say hello, ma. Thank you. Hello. Bye-bye. Sige, me. Thank you, ha. Thank you. I-message ko lang tanong niya. Okay, okay. Okay, bye-bye. Bye-bye. Din muna kayo, ha. Yan, Franz P, thank you so much. Ay, nakuha ko na. Jensen Walker, why you laughing? How to remove the flashlight of my phone? Flashlight, what happened to my flashlight? Flashlight. Thank you, Toysay. Yan guys, uwi na tayo. I'm Sakoses. Thank you so much for coming, my friend. How are you? I'm Sakoses. How are you, my friend? Jensen Walker, my friend. How are you? Guys, ito yung high 100, yung pinakamataas sa Hong Kong na building. How are you, my friend? How are you, my friend? I'm Sakoset. How are you? You are my song, playing so softly in my mind. Paano tanggalin yung flashlight nito? Ba may flashlight ko nga kung... Guys, naka 1 hour na ako, guys. Guys, thank you so much sa for people na yun in the house. Kahit pa paano may nagmamahal sa akin. May tumambay dyan, guys. Yan, thank you so much sa mga nakatambay. Adol Lions, alam kong isa ka dyan nakatambay. Adol.cv. I'm Sakoset. Lalads Kuya Raf. Ay, nagabala pa si Mami. Nag-bound pa, nagbigay pa siya ng corn beach. Ito, Adol.cv, oh. Yan, oh, kita mo. Yan, oh, nagbaon pa talaga siya. Magli-lift tayo, wag na. Magbabas tayo ulit, guys. Adol.cv, thank you so much. Adol.cv, mag-live ka mamaya. Akyat ako. Pagdating ko ng sa baba ng building. Yan, no, MTR to. Papunta dyan, no, papunta airport. Yan. Lalabs, the original Akura official. Haha, nakalive ka na naman, Lalabs.
Lalas! The original Kura official. Oh, nag-live ako. Tinamad ako mag-edit ng i-upload ko. Wow, daming pasalubong oh. Oo nga, Idol.cb, kay pag-uwi mo ako din pasasalubungin mo rin ha. Yan, Lalabs, Sakura, mag-premiere ako, Lalabs. Anong oras? Lalabs, anong oras ka the original Lalabs. Anong oras ka mag-premiere? Kasi magla-live ako sa travel ko. Kasi marami pa rin yan lalabas at papasok sa akin yan. Labas-pasok, guys. Dito tayo sa mall. Lala Punshine. Yan. Lala Punshine. Thank you so much, Lala Punshine. Dito tayo sa mall. Yan. Nakuha ko na. Magbabas ulit ako. Yan. Magbabas ulit tayo ng mga 45 minutes. Yan, Sir Dan. Thank you so much, Sir Dan Adventure. Sis Franz P, ang aking mga fans. HKC27, mega shoutout to Lalabs. Same to you, Lalabs. HKC27. Yan, kumusta ka naman, Lalabs? HKC27. Yan, Sis Stein, thank you so much sa pagbabalik. Welcome back, Stein. Sis Stein, welcome back to my live stream. Yan. HKC27 Lalabs, thank you so much for coming. Naka-BG lang, lol. Ka-BG. Ikaw pala yung isa dyan na naka-BG. Sis Tan, ikaw pala yung isang naka-BG. Diyan ibig sabihin, sa Idol Lions, hindi naka-BG. Magkakaalamanan na. She I'm so consent. My loving Sis Tan. Hindi, naging 4 Sis Tan. Yan o, double decker bus. Tawa ng tawa Sis Tan o. Sa Idol.cb siguro ang umalis. Nampipintang ako, di ba? Sis Tan, hindi ko matsampuhan yung live mo pag wala yung mga amo ko. Istiin kasi yung mga amo ko, hindi ko matsampuhan. Kapag nagla-live ka, hindi ako makaporma ba? Gusto kitang akyatan, Sis Tan. Gusto talaga kita akyatan, kaso talagang hindi ako makaporma. Ano kasi yung aking stay in yung mga amo ko, mag-asawa, stay in. Nasaan na pa yung bus ko? Yun. HKC27 Adult.tv ni all akyatan. Yan. Oo, gusto kitang akyatan, Sis Stein. Kaso hindi ako makaporma talaga. Nakapila po. Sige ako. Sige, dito na tayo. Jensen Walker! Don't leave me, just stay here, Jensen Walker. Dito ka lang, Lalabs. Jensen Walker, stay here. Stay here. Ano ba yan? Ito na yung Baskaw. Sigurado sa harapan ako kasi ako yung pinakauna. Paano tanggalin yung ilaw ng aking cellphone? Ba't hindi ko matanggal yung plus light? HKC27 Lalabs, huwag kang ulis, dito ka lang para may viewers ako. Para may nakatambay sa akin. Kantahan ko na lang kayo ha, maawa naman kayo sa akin. Diyan kayo, for people in the house. Alam mo ba Sisi, yung mga co-host singer ko, gusto ko rin sila akyatan. Hindi rin ako makaporma kasi dito mga amo ko. O kaya nga Sis Stein, kaso wala akong laptop kasi. Kung may laptop ako, kahit tambayan ko kayong lahat. Kaso wala akong laptop kasi. Dito lang ako, Maloy.
Sige lang, Sis Nine. Thank you so much sa patambay ha, Sis Nine. Nakikiusap na siya. Sis Nine, wag kang umalis yan, Sis Nine. Wala akong tambayers. Pero wala naman sa, okay lang naman yan. Normal lang yung aking tambayers. Pwede kong gawin yan ng milyon. Sis Nine. Kaso normal lang ako, Sis Nine. Hindi ako abnormal. Ayan. Okay, see you, Lalabs. I am go to Mosque. Okay, Lalabs, it's KC27. Thank you so much. Just stay there. Lalabs KC27 ha. Huwag kang lumayas dyan. Tambay lang dyan ha. Parang awa mo na. Nagmamakaawa na ako, Sis Nine. Yan, Lalab Monshan. Wow, ang ganda. Sinong maganda? Wala naman ako pinapakita. Pas lang naman. Sis Nine, maawa ka, Sis Nine. Huwag kang umalis. Jensen Walker. Huwag kang umalis. Parang awa mo na. Saan ka sa Colon? Lalabs ito sa sa Tower 1, Colon, Waterfront. Sis Nine, maawa ka na, Sis Nine. Idol Dods TV, diyan ka lang. Idol Dods TV, mag-live ka mamaya ha. Hanap ako ng maakyatan mamaya kasi pwede ako umakyat ng 11 PM or 11:30. Wala naman akong curfew kaso asan na yung aking Yan, sasakay na tayo guys. Sarapan tayo. Pero bakit hindi matanggal yung Hindi matanggal yung flashlight nito. Ito pala yun, nagre-reflect siya. Yan, sasakay na tayo guys. Gamit tayo ng octopus. Then, sa taas tayo. Lalabs, original Akura, official. Huwag ka sumakay, mamaya na. Wag, matagal na naman nag-antay. Saan kaya ako sasakay? Ay, saan kaya ako? Dito na lang para Yan, di ba bongga? Bongga, bongga. Yan, sa harapan ako. Nakita nyo na naman ako sa salamin. Diyos mo yung marimar. Ayan o. Flashlight ng phone ko yung nakikita nyo. Bakit ganun? Paano nyo ba ako makikita? Hello guys. Ayun o, nag-hi ako. Kaso naka-flashlight yung aking phone. Paano tanggalin? Kaya tanggal ko siya, ayaw matanggal. Ay, nakikita nyo ako? Hindi nyo ako masyadong makita yung flashlight ng phone. Tawa ng tawa si Jensen. Sati, my friend, how are you? My friend Sati. Hindi kasi matanggal yung flashlight, guys. Ba't ganun? Ba't ayaw matanggal yung flashlight nitong phone ko? Ito pala yung nagre-reflect na Kasi pag prines ko yung flashlight, ayaw Bakit kaya? Ayun ba't naka-flashlight? Yan, biyahe na naman tayo guys. Ay, Diyos me, patawarin. Guys, please support this other guys. Sati is dropping the link, her link guys. Guys, yung flashlight ng aking phone, ano ba to? Takpan ko nga. Yung flashlight nito, bakit paano tanggalin? Ganyan na lang. Yan. Yan, Sir Dan, thank you so much, Sir Dan. Sir Dan, bibiyahin mo na naman ako, Sir Dan. Ganyan na lang kasi yung against the light kasi yung flashlight ng phone ko. Ayan, the original Akura Lalabs, thank you so much. Sir Dan, long time no see. Musta na? From the original Akura. Yan, ganyan na lang. Biyahe na naman tayo. Guys,
係試過揾乘客落車，祝各位旅途愉快。Ladies and gentlemen, on behalf of Kowloon Merchandise Company, I would like to welcome you on board our route number 281A to Hongju. Further announcements will Sis be made Nine, Idol.cv, thank you so much. Dito lang sis, Sisi, thank you so much sis Nine. 各位乘客，欢迎乘坐九龙巴士公司281A 线。本班车 Tawa nagtawa sila Alab Sakura. 开往广州，途中有广播提示 Yan, biyahe na lang tayo isang oras. 各位旅途愉快。Yun na lang. 車站雅強道。 Kasi nakaano siya, plancha ako. Sis Nine, saan ka ba? Sis Nine, saan country ka? Oo nga, nung kumanta ka kay ano, kay Lord Solitz, umakyat ka dun eh, may alaga ka. 請緊握扶手， Saan bansa ka, Sis Nine? 請緊握扶手。 Guys, support Saudi. Ay ako, Sisi. Saan sa Saudi? Yung ano, yung flashlight, naka flashlight kasi ako against the flash. Against yung flashlight ng camera ko, naka ano siya. Yan, so babiyahe muna na naman tayo, guys. Ano ba to? Yun oh, may flashlight siya oh. Flashlight ko. Flashlight ng phone ko yung nakikita nyo oh, ayaw matanggal. Ba't ang dilim? Yan na lang, ganyan. Yan, okay na yan. Tawa ng tawa, sister. Sister, yung flashlight yan no. Yan, ganyan na lang. Yan, thank you so much, Sis Franz V. Yan. Guys, thank you so much dyan guys ha. Magka-travel lang ako guys. Yan, okay lang labas-pasok kayo. Masarap yung labas-pasok. Masarap ang labas-pasok. Masarap ang labas-pasok sa aking anis. Ayan. Sige lalabs. Sige lalabs. Lalabs ba? Hindi ko pa nakita kung nag-message ka lalabs sa kuran. Hindi ko pa nakita yung aking ano, yung aking yung aking sistan, friend na tayo sa FB, diba? Agoy tayo sa labas pasok. Ayan, sistan, no? Masarap yun, sistan. Yan guys, thank you so much guys ha sa mga nandyan. Yes, naka 1 hour na ako. Magla-live ako ng travel live to. Yan, lalabs, the original Akura. Lalabs, kumusta na pala yung ano mo? What's hour mo? Minsan gabi ka na nag-live, lalabs Akura, tulog na ako nun. Madaling araw pang atang live mo eh. Nag-live ka madaling araw ka nagsiset up ng ano, 3K na lalabs. Yan, congratulations lalabs Sakura. Lalabs Sakura, congratulations. Malapit ka nang ma-monetize. Yan, pinamone ko na sa 3K. Sana all pinamone. Yan, bahala sila. Oh, bahala sila. Bahala si Batman. Paano ko anuhin to? Yung ibaba ko siya para hindi niya. Yung flashlight ng aking ano yung against the light. O ganyan na lang, style na lang niya. Aha. Out muna ako. Mag-premiere ako ba? Sige, lalabs. Isa lang gamit kong phone. Hindi ako makapunta ng premiere mo. Sige, okay lang lalabs Sakura. Bawi na lang ako pag naka-monetize ka na. Yan, sige lalabs.
Yan, EL3, thank you so much. New upload. Yan, EL3, I will visit your channel later after my live. Yan guys, thank you so much sa mga nakatambay dyan ha. Idol.cb, thank you so much. Idol Lions. And thank you so much, EL3. Guys, please support and keep each other, guys. Sige, ganyan na lang guys ha. Salamat sa mga nakatambay. Thank you so much. Yan, thank you so much, Idol Lion, sa patambay. Thank you so much, Idol Lions, Idol Dogs TV, Sis Time. Sa mga nakatambay guys ha, salamat. Okay lang yun. Okay, nantok tuloy ako guys. Salamat sa nakatambay na tatlo dyan ha. Thank you so much. Yan, Sis Time, thank you ha sa patambay, Sis Time. Kaya mo pag natsampuhan talaga kita. Mag-stay ako kahit ako singer mo sa 5 oras mo. Makabawi man lang, Sis Time na ho. Kaso ako singer mo ng 5 oras. Yan. Salamat, Sis Time. Sana Oo, Sis Time, kahit ako singer mo ng 5 oras. 5 hours talaga, get high. Oo, kahit 6 hours yan. Hindi ako mapapagod. Para practice tayo ng mga kantang hindi natin nakakanta para maiba naman. Hindi ako mag-streamer ngayon. Kasi yung oras ko napunta lahat sa biyahe ko ba. Yan, 5 hours talaga. Get high. Oo, Sisan. Sisan nila yung viewers ko dyan sa'yo. Kasi 3 lang sa akin, 3. 3 lang yung 4 na may pumasok. Yes po, time held. 3 lang. Ayan o, 4 na sa akin. Si 4 na. O yan o, tama nga. Ayan. Yan na nga, mas maliwanag. Kasi naka-open yung ano ko. Oh, ilan na, Sis Time? Bakit isa na lang nagpakita sa akin? 3 lang, 4 na, tapos naging isa. Sa bahay ka ba ng work, Sisi? Oo, sa bahay. Sisi, ilan na nagpakita sa'yo? 0 na sa akin, no? Umalis ka na rin? Isa na lang. Naging 0 na, oh, sa akin.
Okay lang yan. May papasok pa rin yan mamaya. Yan, okay lang yan. Isa na lang, oo. Ayan, naging isa, o naging dalawa na naman. Atay, may isa pa, dito pa ako. Oo nga, ayan o, naging dalawa. Yung nakikita mo against light na puti, yung ano ko yan, yung flashlight. Hindi ko alam bakit may flashlight siya, hindi ko matanggal. Yan na nga. Ayan, Sisi, punta ka dito sa Hong Kong, Sisi. Ano, 9 years na. 9 years na si Stein. Si Stein, laptop pa gamit mo? Pagla-live ka? Ayan. Si Stein, clear ba yung voice ko dyan? Yan, reconnecting na. Hong Kong ka ba? Tao ako, si Stein. Nakasipi lang ako.